Parusa. Hey, give it a quick check, Metro Manila. Ang oras natin, we got 29 minutes after 8 o'clock in the evening. We are still broadcasting live across City by the Bay. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre mga kabisyo, this is the last and final hour drive. Final hour stretch ng programang EDSA. Hanggang alas 9 po tayo ng gabi. O, eto na, hindi na natin ito patatagalin sa mga kabisyo. Uy nga pala, mga kabisyo natin driver, lalong-lalo na sa iyo manong driver, kung hindi ka pa nakapag-register sa ating Love Knows No Boundaries. Nako, register na, baka sa ikaw na susunod na mananalo ng kwarta. Okay, eto na. Hindi na natin patatagalin to, tang. Pag-uusapan na natin to. Driver. Speaking of mga driver na inakusahang nagnakaw, nagmaang-maangan. Oh no! Pero bistado pa rin sa CCTV. No. Huli ka, Balbon! Ganyan po ang nangyari sa isang tsuper, pero hindi po dito sa Pilipinas. Mababait po yung mga driver dito eh. Ito po ay tsuper sa Thailand na tumangay ng baga ng naisakay niyang pasaherong dayuhan. Oh no! Okay mga kaibigan, hindi na natin patatagalin na pag-usapan na natin sa Thailand. Tang, logika na natin to, Tang! Ano pag hinihintay mo, kalbo? Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan! Tingin ko halos lahat naman tayo ay dumaan sa ganyang sitwasyon eh. Lalong-lalo na yung kabataan natin. Ako nga, may kilala ako eh. Kumuha siya ng pera sa pantalon ng kanyang tatay. Oh no! Kasi plano niya, bibili siya ng candy tapos ibibenta niya sa school. Eh nalaman nung tatay niya na may kumuha ng pera dun sa pantalon. At walang umamin ang sabi ng tatay. Pag walang umamin, lahat kayo papaluin ko. No. Nakakatakot naman yung pagtatay pag ganun. Pambihira. So ganun nga yung sabi ng tatay. Kaya medyo natakot at umamin siya. Oh. Ang sabi niya naman, dahilan niya sa tatay niya kung bakit niya kinuha yung pera. Ang sabi niya, Tay, binulungan kasi ako ng demonyo na kunin ko yung pera. No. Pinagbintangan yung demonyo. Ang bihira naman, oh. Diba? Well, kung sabi ba ng demonyo, nanahimik ako dito, ako pinagbibintangan mo. Ang bihira. Well, mga kabisyo, itago na lang natin yung kwentong yun na kwento ng asawa ko. Binintang sa demonyo. Now, mga kabisyo, ito po, logican po natin, mga kabisyo. May mga iba't iba pong dahilan kung bakit ang mga taong, may mga taong ayaw umamin kahit halatang huling-huli na sila sa kanilang kasalanan. Unang-una, takot sa parusa. O isa pa, pagpapahalaga sa kanilang image. O pagtanggi sa kanilang pagkakamali. Pag-asa na sa pagkakataong makalusot. O ito yung mataas na pride o ego at pag-aalala po sa epekto sa kanilang pamilya, sa mga mahal sa buhay. Kaya dito po natin makikita na sa bawat gawin po natin, nadadamay po yung pamilya natin. Malinaw po, sinasabi po yan sa Bible in Exodus chapter 34 verse 7. Ipinapakita ko ang pagmamahal ko sa maraming tao at pinapatawad ko ang mga kasamaan nila, pagsuway at mga kasalanan. Pero pinaparusahan ko ang mga nagkakasala, pati ang kanilang salinlahi hanggang sa 3 at 4 na henerasyon. Ayan po mga kabisyo, malinaw na malinaw po yan. Kaya itigil mo na ang kasalanan mo. Hiwalayan mo na yung karelasyon mo na may-ari ng parlor sa kanto. Hey, manuoy ka.
Ay nako, bilis ng oras mga kabisyo. I gotta say goodbye, I gotta go. Maraming salamat. Coming up next, susunod na po, Rockies Secret Files. Kasama po si Rakitera. Muli ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. And whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Good evening. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!